Hi guys! So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gawin to. Yung trending ngayon sa mga social media. Yung old baby face. Yung titingnan natin yung posible mukha natin nung mga bata pa tayo. Bago yan, mag-intro muna tayo. So first i-open natin yung Play Store app. Then ida-download natin yung app na Capcut. Pagkatapos natin itong i-download, bubuksan natin. Itatap natin yung template. Yan. Mahina yung internet connection. Tap mo to yung old baby face. Itatap mo yung use template. Maghanap tayo ng picture na i-edit. Yan, itong picture ko. Tapos, pipindutin mo yung next. O, yan ang result. Tatap mo yung export. Tapos export without watermark kung gusto mo nang walang watermark. O, ayan, tapos na. Gusto mong i-upload sa TikTok, pipindutin mo lang yung next at post. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye!